Hey yo, what's up mga kapusa? So another video na naman. Be a loyal viewers para pag naka 1K subscriber tayo, papag-giveaway tayo ng load. So today tuturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng simpleng introduction video para sa inyong YouTube channel. So let's start. First, pili tayo ng template. So, this template will be posted in the link in the description. Naglalag, HD kasi eh. So, first, hanapin nyo kung saan papasok dito yung pi square. Yan. Kung saan papasok. So, ayan, dito. Yan, dito papasok. So, add tayong layer image. So, piliin natin yung magiging logo natin. So, piliin ko na lang itong yan, KAPUSA Gaming. Ayan. So, dapat sasakto natin dun sa may box para kita yung transition ng animation. Oops. Naglalag siya. Yun. Yan. So, lagyan natin animation sa in is fade. Yan. Then sa out, fade din. Sa ating i-play. Kahit na malag. Hanapin natin yung another transition naman para sa isa pa. Doon natin ikakat yung image. Oops. Yan. Cut. Di pala din yan. Yan. So dito add text your YouTube channel name. Yan. Pili tayong font na i-choose Gothic. Tulad ng sa logo, animation din is fade. Yan. So out animation is pareho din, fade. Then tansyahin na natin kung gaano kalaki. Saan ba manggagaling yung line? Yan. Pag slide i-fade yung animation. Ito pa.
Yan, sorry guys, malag yung video kasi HD. So babawi na lang ako pag nakabili na ako ng bagong cellphone. Pwede na siguro yan. So yan, save na natin. Para HD. So ayan guys, thanks for watching. Like, share, comment, and subscribe. Putik.